and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chocolate Yema cupcakes. And here are the following ingredients. Kailanganin din natin ng cupcake tray with the cupcake case, spatula, piping bag with star tip, and an extra tip. Gagamit din tayo ng hand mixer. Ang ating first step, magpe-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Ang ating next step dito sa ating bowl, i-sift lang natin yung dry ingredients. Yung ating all-purpose flour, powder, yung ating sugar, baking powder, baking soda, yung ating salt. Then, haluin lang natin to. Make sure na well mix ang ating dry ingredients. Well mix na yung ating dry ingredients, maglagay lang tayo ng well sa gitna. At ilalagay na natin yung liquid ingredients. Yung ating 2 eggs, oil, milk, or you can also use buttermilk, at yung ating vanilla. Then using a hand mixer or whisk, imimix natin to hanggang maging smooth and lump-free. Yan, pagka ganitong smooth and lump-free na ang ating butter, ilalagay natin yung hot water para moist yung ating cupcake. I-mix uli natin to. Then, kung walang tayo ng spatula, haluin lang natin hanggang ilalim para kung may mga dumikit. Ready, isasalin ko lang to sa isang jug para mas madali nating ibuhos doon sa ating cupcake case. Ayan. Ito na yung ating mixture. Transfer na natin dito sa ating cake pan. Half lang para hindi siya aapaw. Dahil maliit itong aking cupcake case, makagawa tayo ng 3 dozens dito. Depende na lang sa laki ng inyong cupcake case. Ayan, nakatapos na tayo ng isang tray. I-bake natin to for 20 to 25 minutes. Depende sa laki ng inyong cupcake case. Ang ating next step dito sa ating saucepan, habang iniintay natin yung cupcake, gawin na natin yung Yema frosting. Pagsama-samahin lang natin yung ingredients ng ating Yema. Itong ating condensed milk, itong ating evaporated milk, hindi ko ilalagay lahat, at yung ating egg yolks. Yung ating vanilla. Natin to on a low heat at hahaluin natin to hanggang maging custard consistency. Continuous lang ang paghalo natin para hindi siya masusunog. malapot na
yung ating yema at custard na siya. Parang custard na. This one is ready. Remove lang natin ito sa heat and we will cool this down completely. Yan. After 20 minutes, check lang natin yung ating cupcake. Stick natin. When it comes out clean, pwede na ito. Continue lang natin yung the rest ng ating cupcake. We'll cool this down completely. Ayan, napalamig na natin yung cupcake. Ayan. Kuha lang tayo ng stick or any thing na pwede nyong itusok sa gitna. Maglagay lang tayo ng butas. Then yung ating yema, nilagay ko lang sa piping bag. Lalagyan natin ng yema sa gitna. Pwede nyo ding lagyan ng icing sa gitna ng yema. So, nasa sa inyo na. And using a spatula, spread out ko lang yung yema. And there you have it, our chocolate yema cupcake. Tingnan natin. Okay. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.